back to Momford. Ako, mga mommies, isang episode na naman po tayo ngayon. Napakarami na natin napag-usapan. Pero bago pa man kami magpaalam, nako, my friend, any message muna sa ating mga mommies? Sa mga mommies Last out message. Yes, sa mga mommies out there. Lagi lang natin na be vigilant with regards to the different diseases out there, especially now it's the rainy day season. So ngayon tag-ulan, ang common talaga na sakit na pwedeng makuha ng tao ay ang dengue at ang H1N1. So, tatandaan lang naman natin dyan, basta meron ng sintomas ang ating mga anak, ang ating mga bagets, ang ating mga kamag-anak, okay, huwag na natin pagpaliban pa ang pagpapadala sa kanila sa nearest health center or nearest doctors. Kasi sila ang titingin sa kanila at para maiwasan ang komplikasyon dito sa mga sakit na to. At meron tayong may mga paraan para maiwasan natin ang mga sakit na ito. Like for example, sa dengue, patandaan natin, ano ba nagkukos nito? Lamok. So, dapat natin patayin o iwasan ang pagkalat ng lamok. So, paano natin ito may iwasan? Maglinis. Yes. Okay, environmental cleanliness. Okay? Sunod niyan, hygiene. Correct. Okay, hygiene talaga. Next naman, para sa H1N1, ito ay trangkaso. So, same is true, dapat meron tayong hygiene, total hygiene yan sa mga pasyente. At the same time, kasama na dun yung hand washing. Okay, hand washing. And of course, pag meron ka ng sakit, first rest. Okay, rest. Okay. And the most important thing also is be aware of the signs and symptoms of the disease. Because if you know the signs and symptoms of the disease, you'll be able to avoid Correct. disease yung dengue and Yes. O, diba? Kaya mga mommies, nako, importante po na meron po tayong knowledge or kaalaman sa mga ganitong klaseng sakit para alam na natin kung baga mas madaling mapiprevent natin o mas lumala kung meron mang dapuan man ng sakit ang ating mga chikiting. Kasi syempre kung alam na natin yung mga sintomas niya, alam na natin ay, symptoms to ng dengue, dali na to sa ospital. Ganyan. At saka, dahil lang tinatandaan ang tinuro kanina ng ating friendship na hand washing, na napaka-importante, di ba? So yun lang, yun naman ang pinaka-importante, hindi kailangang mag-panic, di ba mga mommies? Kasi kung aware tayo, may iwasan natin ng mag-panic. Yes, oo. Dahil alam natin ang gagawin natin. We are prepared against all these diseases. Thank you so much, my friend, for guesting. Nako, talagang napakarami mong na-share na information sa ating mga mommies na for sure magagamit nila. Maraming diba? salamat talaga, Sheila, for inviting me here. Yes. It's our privilege naman. It's our honor naman, di ba? At dahil dyan, meron kaming limited edition na token for you. Thank you so much for guesting. And this one, why not? Mom's the Word with our logo. Yes. And this one po, it's made from Abel, yung local na tela dito sa Ilonggo. Oh, fierce So, naman yan. may camber nung ganyan. Yes, I'm very fierce. Ayan talagang guest. Guest! Ayan. Parang ayaw ko rin pangalanda. Correct, na-guest ka. Yes. Oo. So, bago pa tayo magpaalam, naku, baka meron kang gustong i-greet. Of course, I want to greet the management of St. Jude Hospital and Medical Center. Also my family and friends out there. Oo, pangalanan. Ay, pangalan na Johnny Boy! Hello, Johnny Boy! Yes, of course. Yes. And Shake it, girl! Why not? Parang kilala mo, kilala mga president friends natin. Oo. Of course, yung management namin si Dr. Tess, Dr. Evangie, Dr. Luwal Hati, and Dr. Amores. Ayan. Oh, your family. Yes, Mommy, Michael, Paul. Hi, Michael. Yes, si Daddy, back in row. Yes, nako. Bago pa man ako magpaalam mga mami, syempre, I'd like to thank our sponsors. First and foremost, syempre ang aming makeup artist, Mr. Nolly Morales Salon, located at 2nd floor, Landmark Building, Necessity Street, Bigan City. And syempre, ano pa? Hidden Garden. Thank you so much to Mr. and Mrs. Francis Flores of Hidden Garden. Nako, sa overwhelming na support na binibigay niyo sa Moms the Word. To Threads and Trends for our accessories. And thank you so much to my husband, Carlo. Hello, Dad. Hi.
Oo, thank you so much for letting us shoot here in Kembot. Bakla. Oo. Ay, tsaka may nakalimutan pa ba ako na i-thank you, sponsor. Wale. Syempre, I'd like to say hello to my friends and families. Mommy Eva, Daddy Ferdy, hello Janina, hello Joanna. To my husband Carlo, Uno, Yuna, hello, John, Bernie, Karen, at Ann. Hello sa inyo. And sa staff ng The Core, thank you so much. And, nako, sa lahat-lahat, at saka sa sponsors, maraming salamat. And also to the people of Santa Catalina, maraming salamat sa lahat po na nanonood sa inyo dyan, lalo na sa Kabitogan. Hello po sa inyo. Ayan. So, sa Los Majitos, dumalaw po kayo sa Los Majitos kahit umuulan. Open po kami. At we're open na po pala, we serve lunch. Kaya, yun, punta po kayo, wala lang. Okay na? Next episode na naman mga mommies. Get ready dahil babalik na ang aking partner na si Mami Tess. Kaya tumutok lang sa nag-iisang talk show ng mga mommies, pati na rin ng mga daddies at ng buong pamilya. This is Monster World! Bye! Bye!